baby Xavion. And of course, si Yayet nandito na naman. Si Mommy. And that's the baby Xavion, and that's the babysitter. Papasyal namin kayo dito sa view, sa lounge view. Ayan, nagtuturaw na yung mga yelo kasi nag-drop yung temperatura today. Yan nga, si Tita Yeyet naka-shorts pa. Hindi talaga malamig. Ito maganda dito pag summer. Yan ang tropang lazy. Hindi lazy today kasi nag-walk. May nalipot ka. Ha? Ayun ang pumas. Tignan natin kung sino madudulas dyan. Si Chef Hanika ulit. Lakad-lakad lang. Sama kayo sa lakad. Daming nag-walk today kasi nga mainit. Hindi naman siya sobrang init, pero yon, nalaglag si iPhone 13 Pro Max. Ayun din, dalawang baby. Ang lakas ng hangin, sobrang. Okay ka lang dyan, baby? Siya ang babysitter for today. Ano? Boy. Stella, say hi to my vlog. Hi vlog! Hi Shireen's vlog! This is my friend Opie. Opie, say hi to. Nauntog na sila. Tinitignan nila yung work.
yet. I'm the driver. Ayun yung dalawa. Green ang paligid. Ano yun? Nagbe-bliss, ano yun? Bliss walking. Nasa park ang tropang lazy. Sinasamahan yung dalawang chickitings. Yan sila. Kami, dito lang sa table. Upo-upo. Pagod na. Kung narinig nyo ng hangin, ang lakas. It's visible. Then you're in lake. Frozen.